Kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang daypong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan kan banwaan na dapat malinawan asin dapat masolusyonan. Mga kasimbagan ang katuyuhan magtauning kalinawan sa mga isyu po sa tuyang kapalibutan. Ini po ang hapot hindi po sa DCGB. Good morning Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sain man na parte kan mundo. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa rupong antioxidant, mga tugang na nakakatabang asin epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mga tugang mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dae, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule sabay natural daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog natay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga piling butika nationwide. Kaya po may mga concerns kita dyan sa endong mga tay, dapat po mga tugang mag-Liver Aid para po sa baskog na atay. Bueno. Para po sa mga reactions, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-003, tama ba? 0966-203-0034, yan ha. Ito pong alas kasabagong nadangog nindo na newscaster me, si Ayan. Hindi ko napupuron sa pangaran ni apelyido ni Ayan, Plopenyo. Oh. Parang nga niya ako mas madali sana Ayan. Ang gamit mo, no? Ayan sana. Ayan Plopenyo. Yan. Pero nga niya ako, para di kayo magkabirilot sa DCGB, dapat Ayan lang. Ha? Diba? Ayan. Yun na po ang sendong regular mga tugang na magkakaibahan. Unless tabi na magbago ki-decision ang management. Yun na po yan. Mga tugang ang sendong magkakaibahan kada alas 7 nin aga. Ayan P. Kasabay tabi si Jasmine Baluloy, buda sa sarong segment para sa international. Asin po sa sports, si Hatod Money News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kang DCGB. Yan, Ayan P. Para po sa DCGB, Bareta alas 7, kasabay si sexing Jasmine Baluloy. Yan, Bueno, ramon ta daw mga tugang ang mga report. Hali po dyan sa aluan. Ramon tadawan mga istoryang mainit sa anhapot. Kasabay po mga tugang si Joshua Bino. 7 minutes bago po agabot ang alas 8 nin aga. Joshua, good morning. Anong latest? Oh yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Nasusod ko na kung nakasagkod mo niyan, halo yun makabalik sa Daraga Albay. So contractor kan prime water na maayos kan mga linya kan tubig. Connection ini DPN rate naman sa concern kan barangay Busay, Daraga Albay. Kung sa into pinampo sa nasabing barangay, nagkararaot o lubak-lubak na garing biskwit na tinurutok makan, ang tiguturong kausa, water leakage. So tubo sa irarom, nagaparaawas ang tubig pa ibabaw sa tinampo, nagaring burabod. Ang nakuha ang impormasyon kan DCGB News. So contractor palantaro dito Henry, na aksidente somewhere in Camarines Sur, kaya nagbalik sa Manila. Ang istorya, arog kayo ni, na inot ba kung matandaan, na i-report kan na DCGB News ang concern kan barangay Busay sa pakipagurod niya to kay Kapatan Ramon Nidua. Halo yun ang panahon, nagkapirang bulunan o minagi. Halos madugi na ang prime water kaka-follow up, sabi BP Henry,
napakarayo na ang water leakage sa nasabing barangay. Yun ang nagkakausa ng traffic sa lugar. Dahilan taday nakabilong makaagian mga auto, taro lubak-lubak na ang sinampo. Kaso Lunes, na parte kan balancing reporting kan DCGD News, nagpa-share kita BP Henry sa opisina mismo kan Prime Water Daraga. Ang nakuatang simbag, wala man si branch manager, wala si ibang empleyadong otorisadong magtaram. Kaya ang ginibutan naman tayo BP Henry, kasunod Martes, regular na sesyon kan sangguni ang bayan, ipanaabot niya to ang bagay na ini kay Vice Mayor Bob Magalona pakatapos kan sesyon. Ang ginibukan Vice Alcalde, inapudan sa telepono so kamidlig ng taga Prime Water. Sinabihan kan Vice Alcalde, ano nga ang dapat na efficienting action duman sa problema kan barangay Busay. Ano ang naging problema? Ano ang naging kausa? Ang naging delay, naka-delay pa lang tabi BP Henry, ang sabi baga kan Prime Water, kan nag-follow up sa barangay Busay, tigahalat niyang magbalik so kontraktor. Kunyan kasot tusog sa pakipag-uron sa Visual Alcalde sa taga Prime Water, na-aksidente ang mga nakaaging semana somewhere in Camarines Sur. Kaya palang buminalik kirara initabi si Henry sa Manila. Ngunyan, kukulit naman ka na Prime Water, so kontraktor, para ipagpadagos na ang pagpapatrabaho ka na pipeline ka na Prime Water o kaya linya kan tubig sa Daraga Albay para maprioridad naman na mapakaray itong water leakage sabi ni Henry duman sa barangay Busay sa munisipyo kan Daraga Albay para dahil na mag-arabutan sa hearing. Kumbaga, ang ginibo, sinabihan sa Prime Water na aksyon na initabi biting problema dahilan nahihilig na oral daw ang impeding sang Darakay ni traffic sa barangay Busay. As in, habang nagahaloy, mas nag-deteriorate, mas nagpaparadapol ang lumak sa tinampo sa barangay Busay, partikular na tabi Henry Harani sa intersection kan Kagsawa, tatabangan mismo kan barangay hall at barangay chapel. Okay. Hi, si manager. Yan nga ni Anha po, paano masolusyonan ang problema kung dahi ta masiguro kung yaon o dahi ang manager. Nagduman ka sa sa opisina nila sa Prime Water? Nagduman ako sa Prime Water. Nag-agi kita sa guard. Sabi kan guard, alat mo na ngayon sir, ipaabot ko mo na ngayon sa laog. Nagbalik sa guard, ang sabi, ngayon sir, wala man niya po si BM, wala man niya kay ibang otorisadong magtaram. Kaya ako, tagalat ata kung pirang minuto, may uminaging taga Prime Water na iling ko sa Silio Canbado. Sabi kan dyan, yes sir, ano nga ni po ngayon so, pangaran ni BM? Sabi kan taga Prime Water, Adrian, direksyon na talikod and lakaw pasiring sa laog kan opisina. Adrian? Okay. Nga ko, ano sa apelyido niya ko? Gapat ko sigurad niya ko, ano sa apelyido? Dahil ko ngayam, aram sir. Di ilan ko sa lalaki giray nagluwat. So nagsabing Adrian niya ko, sir. Ano po niya ko sa apelyido ni Sir Adrian? Sabi sa ko, basta nga Adrian, lingaw ko ngaya. Magkaulupon man. Empleyado ka. Lingaw sa apelyido kan, boss? Kung may nakapot sa imo, anong nga taba yung susungaran ni Henry? Ang pagday mo na simpag pwedeng samu-samunta ka. Ano ba yan? Bako magkangalas, kung nataarog ka ng servisyo nito, mas nga pala dyan sa loob ka ng opisina, di arab na pilido kang manager. Anong klase? Ay, nako. Nagduman ako, BP. Lunes, na mga bandang alas 10 an ada. Wala da so manager. Wala kay ibang otorisadong magtaram. Ang sabi kan taro, Adrian, day ko ngayon, talingaw ko. Ako daw, ano ini, bata nang gana bagayan sa 3rd district. Ano ba yan? Hinda. Pundoy na ang Joshua? May stress lamang kita kaan. Pero ilingan mo natadisin na ki-alternatibong kontraktista na pwedeng trumabaw kang kunso kontrakto dahil dumabasol tan aksidente kaya rakman. Pero kung dito, dahil pwedeng magtrabaho na kung gabos sa trabahador ka sorry tabi
Sisa na aksidente sa mismong kontraktor. Ang sabi, Nata sa kontraktor Joshua, dahil tao na yung pwedeng matrabaho kang tinampungan. Nata na si Sugo, kung ano na, sorry po pagrespeto taan aksidente, dahil man nantituyo. Nata na yung pwedeng itaw sa ibang mga empleyado, nata na siya ki-assistant, dahil siya kung ano, na pwedeng kaurunon kayong prime water, na trabaho nitong tinampong ito, taan tubig dyan, maubos na sa tinampo. Dahil nga nakakaabot sa mga residentes, pigo para pabulos nila dyan sa tinampo. sorry po. Pero tabi na yung tubig na may tubig ka dyan malipot, tabi. Jerome, lekang tubig dyan malipot. Para ano? May yellow. May ice cream pa kita duman sa refrigerator. Tawan mo ko taon kay ice cream, ha? Iyo, di ko alam kung nagiinit ang lawas ko, nagiinit ang palibot, at mainit na naman. Gani, kay pon mas lang Diyos, kay pon man lang kang common sense. Kuda, Will. Kung may problema, halimbawa, naghelang, subos, o kung ano nangyari, nasa di so ibang tawuhan magkauruno na itong trabaho ninda. Gano haliyuno naman na palusutan. Di man kinangyari. Halak pala maulian ito. Ano, klase man na. Hay, nako. Maray pa, itiraram ko na ang kay Senador Camille Villar ka nakauron ta. Basta na, Pwede. tayo punta na duman sa staff ni Senador Camille kung araw ka ng paitinda. Pero simple man sa mga problema iyan. Sabi yung tapang na available sa contractor, kasaraban niya ka sa mga tao duman? Oho. Para ba halimbawa ako, naghali ako sa ibang, nagduman ako sa, dahil ko pwedeng itugon kay Padingmar, Oho. ang plano kang coverage, o dahil nga si Angel mo sa taon-taon, tapos si Angel baga, may kalinturan ngon yan. Oho. O dahil, dahil ka pwede magduman, ika baga sa pigsugo ka sa apon, Basta may will. parang ba sa nakaan, if there is a way, ano ito? There's a will. There's a way. If there is a will, There's a way. there is a driver. If there's a will, there's jacket. If there is a will, there is a jacket. Ano ba yan? Woo! Pangyayari sa mauraro. Sige. Okay. Basta kita, parte kan paginguwang mabalanse. Oo. Nagpa-share kita sa opisina kan Prime Water. Kaya makita kinakaulay. Kaya tinaabot na sa mga nanunungdan, sa Vice Alcalde, natagpo na yung nakaulay ta, pinapunan sa Prime Water, iyon tadi depende sa naging timbag. Kaya tagpod din yan, may muto-muto siyempre ang mga taga-barangay Busay. Sa oral daw nindang nailing na nasasayang ang tubig nag-aapaw man sana sa tinampo. Pero dahil pinagbubulos na tubig sa kanya-kanyang gripo. At ayaw na nga ng pigtataramta na nagpareklamon mga tao sa daraga na daing tubig. Pero uyan sa tinampo, nagbubulos ang tubig. Di na si kaso. Tama. Ano man yan? Pare palagod ka. Di na pagsabihon na bias kita, tapi ka para didiyan ta sinda para maghagad sa inda ki-reaksyon. Tama. Nagdumang ka na naman. Pwede man kutang kwaon sa number mo. Tapos pag abot kan manager, ay text ka. Yaon na nga pa ako, tabi. Pwede nga po ako magsimbag dyan. Pwede man sa nabaga. Ay, nako. Okay. Malay pa ning tugtog na ini, garo in music, garo na pamparelax lamang Kaya nagpilik-pilik na mga alulunte. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa lawas. Good morning, tabi kay Professor Rodel Niño Franco, sir. Maray na aga tabi sa imo. Madudulagan. At ayun. Madudulagan, sir. Madudulagan. Maray na aga. Hello, Joshua. Ay, okay na pala ate Clay. Okay na? Baka Okay. sabihin, one-sided. Yeah. Paano maging one-sided day? Masin na nagkataraman. Nagdumang ka na, di ba? Piga para hanap ta sinda tungkol dyan. Dahil paliwanag kung nata, paano mapapakaray ang bulos kan tubig sa mga taga-daraga? Paano maging one-sided day? Masin na nagkaramat tikig dumaan. No other side at all. Ay, ate, yun eh, nagsagyan sa istorya. Good Sabino. Hello, good morning. Hello, ang manager guys ng Prime Water, tapos ang manager kang Alico, regional director kang DPWH. Oh.
gari sa rong tao, no? Latoson, takasaro ka, man sa rawayong ka. Ang pagkakaiwa lang migo, taigwasin niyang PIO na pwedeng makauron. DPWH may makahuron ka na PIO. Aleko may mapudang kang PIO. Diyan, maski PIO, dahil kang makauron. As in, masampak ka sa pungo. Mas lamang pala dyan, na bebe. Mas lamang siya. Mas lamang migo. Latoson ka. Governor ka na, masolusyonan yan. Good morning, bebe. Ayun na. Luis, Kagawad, Kapitan, maray na aga, amigo. Ay, good morning, Kabire. Good morning, sir. Kamusta mga taga-daraga? Ano lamang? Kasi hapon ba nga, nag-post ako regarding sa prime water. At ako talaga, iirat na talaga ng prime water. Ano? Ay, iirat na talaga ng prime water. Oo. Mismanagement. Oo. Sa ining Korea, tulong porsyon, gudak na ang tinang ko. Naglantaw na ang mga likburo magkita ko, nagsundo ka ng aki ko. Ang lik sa tinang pa, grabe. Iyon na nga niyan. Basta na tabi, Kagawad Luis, gari yaon sa sangguniang panlawigan, may badali kitang maapudan, i-refer tayo ni kay Councilor Ayan Makasinag. Di ba? Abogado ba ini? Adalan niya na iyang pagtukaw niya. Di ba? Adalan niya na pagtukaw niya. Si Mayor Victorete. Oh, tila. tila. Kita kayo talaga eh. Iya baga, pirang abogado dyan sa sanggunian. Si Attorney Ayan, Attorney Pilo, Attorney Bailon, kisay pa, tulo? Marciliana, apat ang abogado sa sanggunian. Di ba? Mura ko sinagan mga tara mo kasuhabon ba ilingon ang post ko pa rin. Grabe ang komisyon mga taga-daraga. Ilingon mo basahon to tagrabe nang giguro-guro wala lamang nagpapabor sa prime water. Ata na nga ni. Budget na basta ako budget na sa inda. Kasi kung dito nahalap kami kan tubig ang nangalauna na gumata nga si Mrs. to sabi ko para abangan ko. Namarong ka. Wala pag-abangan ba tubig? Sabi lang kasi yung prime water puro tuga puro ambog. Ata na. Naiko. Kung yan ang gusto kan mga taga-daraga magtitisyo na napalayaso na dyan sa daraga. Siguro dapat ngayon may siguro at kung talaga dapat may mga etc. petition or whatever ipaabot nanduman sa central office kay Prime Water gayod buda isisi na si Senador Villar sa dumang bagtugang duman. Kasi ako mang yuto sa gobyerno magburo barangay ta nating liga. Iyo gayon. Maalba nga si Mayor Perete pagtukaw niya o sa mga tao dyan, liga ng mga barangay. Isang liga ng mga barangay dyan. Mag-ibo na ki-resolution address to sa inda, central office ninda. Buda tabi, nakasisi ang duwang magtugang na senador duman sa Pilipinas, sa Senado. Camille Villar and Saropang setong Villar na ito na senador mo niyan. Si Mark, Senador Mark. Ata na. Nagkaribok pa rin sa mga ayam. Baka dahil pa nag-inom kitubig. Sa mga ayam mo pa inom makitubig ang nagkakaribok. Oo. Okay. Sige, Migo. Salamat. Iyo. Okay. Thank you, Migo. Salamat. Bye-bye. Okay. Nagkaribok sa mga ayam. Ako sa iling kong mga taga-Banwang Daraga, magpetisyon na kamo, tabi. Mga tao, People's Initiative, i-address kay si Mayor, Sangguniang Bayan, magresolusyon, i-address sa Central Office kay Prime Water. Isisi ang reklamo kay Senador Mark Villar, buda kay Senator-elect Camille Villar. Ngani na, makuan yan, maaraman ang sitwasyon sa palibot ta. Kang inot bagas, mula isisi ang LUWA gayon. Local Water Utilities Administration. Isisi nindo yan. Ang surat. Ngani na aram. Hello? Maraya pa ka mo. Maraya pa ka mo. Hinda. Dago pag damay-damaya dyan. Villar? Yan ang sabi ni Villar, maraya pa ka mo. Ginuto pa ganindo ako. Latasunta kang kalmata. Pero baby, ang pinakamagayon na advice mo kay Joshua, so tinao mong advice ka sa bago. Arin doon. Bayain na yan? At ayun na nga ni, punduin ang kakakuakan lado. Kasi in reality, wala man talaga mangyari dyan. Wala man pare. Wala man.
Ang pinakamayaman na tao sa Pilipinas. Iyo baga. Lamang kan intindiyon maski sa Yes. Oho. Wala talaga yan, wala mangyayari dyan, maski anong gibuhon dyan. Oo. Maski sisay pang magsurat, Nako. wala mangyayari dyan. Kaya rak mang taga-daraga. Ay, gabos ta, kahirat man kang gabos na kapot kang prime water. Oh, nya. Tabahog lang talaga daraga. Dahil talagang mangyari dyan. Yeah. Dito. Okay. Makahirat mong bagani. Yeah. Oo. Okay. Sige, Salamat niyo. Mabuhay. Thank you. An hapot kay Ano ba yan? Sabi ni si Rodel, taga-daraga ini. Alam ko, nabasa ko. So, kung ni si Rodel na, mali lang, may message siya. Pagkatapos ng lagon ni Noel. Hello? Pinailing akong postcard kang prime water daraga. Ano ra? Naghanap yung manager tas PIO. Ano? Naghanap yung manager tas PIO. Latasunta kang salbatana ka. Maray, ako pare, maski na yung sildo, gibunin na akong PIO, takot mapaliwanag dito sa mikropono. Basta nakakauron ko man sinda. Hindi man na ako ko Ata na. Sabi yun, bakante ang posisyon. Ata yaon na, wala manugaring naman. Latasunta. Di nga aram kang hinapot ko ng apelyido. Si baka sa taga-3 district na congressman. Baka si Congress. Awinda. Ay, nako, patawal-tawal na kita. Nabali mo ang payo mo ka. Yun na nga ni. Tama na ito. Pundong tanaan. Salamat. Sige, bye-bye. Pundong tanan na. Oras Pilipinas, 10 minutos makalipas ang alas 8 nin aga. May nagpaparatrex ako digdi. Ako pasensya na kamuha. So tungkol baga sa nagluluwasan social media kasahapon regarding mga tugang sa bareta ng headlines, CA o Court of Appeals downgrades penalties versus Rosal. Ang nababasa ko kaya mga tugang, suduman man sana sa suduman man sana sa news. Kaya lang, pigahanap ko kung saan kita makakuha kang desisyon kang Court of Appeals. Importante kaya duman mga tugang supigapod na dispositive portion. An hapot kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pigahanap ko itong part kung ano rulings kang Court of Appeals. Pero igwa naman digdi kinagkakapera. Halimbawa, suspension kay Mayora G ngayon na 1 year, ginibo na sa ng 9 months. May naling akong post ka nagkapiratang parang tabay kung 9 months ngayon matapos suspension ni Mayora G sa pizza 15. Alito. Kangunyo. Okay. Kaya pasensya na po kamo, di ako makaka-explicar kay Maray. Tadi ako kiko, pigahalat ko man na baka nga niya ako may post lamang si Gob Rosal. Nag-post mambagan si Governor Rosal. Baka nga niya kung may post lamang konsisay regarding duman sa dispositive portion, mga tugang kan, desisyon tabi kan, Court of Appeals. Kaya lang, dahil po kami abo man ako na mag-diskutir. Dahil man tabi kitang kapot-kapot na papeles. But dahil pa man si Gob Rosal, dahil man si Governor Eknoal Rosal, dahil man tabi ako na iling na post niya regarding mga tugang sa siring na bagay. Kaya, duman lang ang bareta nag-ikot sa linuwas tabi kang Daily Tribune. Sa iling ko, totoo ini. Personal ko ining opinion. Pwedeng totoo ini. Tanda fact check na ni News Director Mar de la Cruz. Ngayon na, kasapon pa nagluluwasan ini, kami nga ni, wala pa kaming post. Dahil ko aram ko. Kasama pa nagluluwasan ini, nalinuwas mga tugang kang Daily Tribune. Kaya lang, barita, sanan mababasa ta. Dito makukuha sa iba pang parte kang istorya. Basta ang pinaka-gist ka iyan, ang nasabutan ko lang, mga tugang tabi. Ako, gusto nyo basahon tayo ng news kan Daily Tribune. Pero kung babasahon tayo, nangapod kaya, republication ng apod ka yan.
Tang pigasahan ta sana, so news ninda. Anya kung may, sorry po mga friends sa media, paminsan baga, an mga news paminsan, may slant. May slant, sabi, may slant paminsan. Kaya, uni, oy Shara, anak, oni forward ko sa imo ha, tapi nuruwad ini kang kamidbid ko tabi na judge ha, forward ko sa imo ni ha. Thank you tabi sir, Sir Judge, salamaton na maray tabi ha. Kung paano hanapon ang tawag ko kay Shara, i-browse mo ni digdi, taba ka na-publish na ini dyan sa Court of Appeals. Yan, very good sir. Salamat tabi sir, di ko nangaranan sa amigo ko. Sir Judge, salamaton tabi. May pinuruward siya sa kuya na case status inquiry. Yan, Republic of the Philippines. Court of Appeals. Justicia per ligem. Hindi ko tama ang pagka-pronounce ko. Yan, ha? Court of Appeals. Yan. Duman pwede mag-inquire, maghiling mga tugang kang sitwasyon. Salamaton tabi, sir, ha? O, pinuruward ko na sa Samuya. Tabi na ano yan, sa kuyang program coordinator sa Samuyang Writer Social Media, tabi. Ang first paragraph, tabi, kang news, arog kay ni. The Court of Appeals has downgraded the administrative penalties imposed by the Office of the Ombudsman on former Albay Governor Noel Rosal and Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, ruling that the evidence did not justify their dismissal or 1-year suspension from government service. Yan ang first paragraph, tabi. Yung bagay ni so issue kan pag-transfer ka Engineer Ibo from City Hall, from City to Provincial Capital. Garo-aro kayan. Iyan ang issue eh, tabi. Sa bagay na yan. Kaya po, mga tugang, iyan sa first paragraph, tabi. Kaya, mas maray mga tugang na masabutan ta iyan. Ngani na dahil po kita ki problema. Okay? Yan na. Yan tabi. Pero kung gusto niyo makuha buong detalye kayan, mag-browse ka mo sa mga online, publish po yang kan Daily Tribune. No? Publish po yang kan Daily Tribune, mga tugang sa kwan. Napiga sabi na so 1-year suspension Mayor J, ginibo na sa ng 9 months. Tapos so sa kaso man tabi ni Gobrosal regarding dyan, mga tugang nahiling ngayon na may diferensya, sabi kan korte, pero sabi nga ni, duman sa decision, the reassignment ngayon were improper but there is no proof that petitioner Noel Rosal was motivated by bad faith or corrupt intent. Yeah. Kaya gusto ko mo nang mailing so, kwantabi, pa-interpreta mga tugang sa mga abogado na neutral ang sa indang opinion regarding po sa issue. Mas maray na nagataog opinion, neutral na lawyer, tanganing neutral man ang sa iyang interpretasyon, mga tugang kang decision tabi kan husgado. Iya po, madali na taba ka makuha tatulos yan, mga tugang, masabutan takimaray kung ano ang pinakalaman tabi kang desisyon may kinaraman dyan. 8:15 oras sa Pilipinas. Report hali kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Salamat Bibi. Dali sa magilid ako. Mga dagdag niya tong bareta sa Bibi, 2 punto. Sinapot ang discovery niya to digi sa pagpasyar niya to sa Aximo Operation Center sa Barangay Salvacion sa Banuan Candaraga. Primero sabi Bibi, nagpaparadakol ang tambak ni na mga nagkadarakop na may violasyon sa mga trucks, bus, mga pribadong mga bihikulo na yaon digi sa mahiwas na compound digi sa BBB pero sa okupado na mga malikayang klaseng luladan nagkadarakop ka na LTO, LTFB, Medyo medyo malabo tabi ang signal. Di masyadong na sasabutan. Tabi, pakilipat daw kibang linya. Gani nag-uuran.
tabi o nag-uuran. Yan. Sige daw, lipaton ta yan, signal. Igwa na sa kung nagpadara na amigo regarding naman sa pighahanap ta na disposition. Okay, sige tabi, Jim. Yes, Yun, mas klarado, go. Kita baya digdi sa Primo Operation Center na makukuha digdi sa Barangay Salvacion sa Banuan, Candaraga. 2 punto o hapot. Natata iyo na ini nagiging tambakan kan mga nagkakabarakot na may violasyon kaibong kan pagsadiri ni kan probinsya, pero ang mga nagagamit so mga national attached agencies na national scope an operasyon, pero sa provincial property nag-ookupar na halos sa mapano na BBB ining operation center ground and Apsimo. Ikaduwang punto an guardhouse na yaon digdi sa entrada makahirap man sitwasyon kan mga bantay gwardiya digdi ta BBB. Mainiton sinda na turturul na sa nakay ni mainiton dahil hinda ki sa diring guardhouse anatop giro anlanog giro kung mainiton pag maura nagtataragno wara CR yawan sa satellite Di ako, Jimmy, matubod na yung CR dyan. may CR duman sa Likodan, Apsimo. ang CR kanya, sa likodan kan mga auto nakaparada. Di magpagpatubo na warang CR dyan, lalo na ng mga laki. Ang CR kan sa likodan kan auto, sa may gilid kan Ayun na nga guma. yung sabi ko. Yan nga ko, tawa pinagkuhan ko footage. One ang sitwasyon mi ngayon, sir. Na nadangog mi ngayon kasusarong aldaw na pigbabarita mo na yaon sa 3rd District si Governor-elect Noel Rosal. Diba ad lamang ngayon mata, sir, madrap kay lamang digdi, mari paruman ini, tapag sa diri ni kan provincial government. Mahiling lamang ngayon ang sitwasyon mi digdi. Dito no, camera niya to, inanap niya ko sa ng kusina. Uyan niya sir ang kusina. CR niya ko, hain ang CR nindo. Uyan niya sir sa likod. May wason. Bata niya dyan, problema, mahalason. Nagkatrato sa mo, Jim. Nang CR ka niya, sa magilid kan auto, sa likodan kan guma, araw kang kaan. Pero matatakot niya, tapunto si kan kapag baka may halas dyan. Baka may nagluwas dyan halas kang inot. Wala kulong nga. Sa kulong na nistada ka na. May mga halas sa baga dyan. Okay. Ngunyan. Mga liradaan. Ano ang status ka, Jimmy? Sisa nahiling ko baga sa tuyang monitor, sa tuyang, sa satellite camera ta. So, CR, makahirakon man talaga ta, ang lanob. Baka bankhouse ni Jimmy? Bankhouse, istarang kang gwardya ni? Istarang kang gwardya. Ang ato, Piero na dahil kisa may, ang lanob, Piero, na may luho. Ang salog, anong salugkaan? Daga, Pag minainit, mainit nunon. Pag minauran, nagatagdo. Pag maparos, maparos. Winda. Pag nagka-kudos ka, pag nagka-kudos ka naguran, mamayong ka, duman ka sa likodan. Okay, question. Ano ining kadakol tabi, Jimmy, na mga auto dyan? Dako ba kang auto? May truck, may dump truck, may tangki gasolina kayo dyan. Ay na sa mga bus dyan, yaraon pa? Yaraon sa likod, ralapa na. May mga bus na ralapa na may ambulansya. Naralapa na may mga kotse. Ano yan? Natatama auto dyan. Yan nga ni anapot. Nataturuan na yan digdi sinarambak na operation center ini. Mga rautan yaon digdi. Sa madaling sabi, iyan na operation center. Nawara no so Jerome, nawara sa udyo ko sa laog tabi. Nawara sa udyo ko sa laog. Sa madaling sabi, Jimmy, iyan na kinonstruir iyan, ta-building iyan, kanap sa mo ba ko? Batawan ta ki backgrounder. Sige daw, tabi daw ki background na nagdadangog. Ang backgrounder ba kani kapanahon na ni dating gobernador Al Francis Bicara, iyon ni ang kikipo na kuta na sentro
na opisina ni Sir Cedric Daep as PDRA remote chief tayo. Sige bagan tuga-tuga tayo kan Bulkan Mayon. Sige ang bagyo. Ngunyan, anday masabutan niya to, dahil man inukupar, nara Sir Cedric Daep, buda nara, taduwa ining component, swap si mo tapos sa traffic division na pinapamayuhan ni sa traffic SAR, Rick Mendoza. Instead, na di umukupar, nagpagibo bagada dyan sa taas, another building, yan man giraray nagukupar, dahil man iniinukupar. Yan ang napot, natataday man inipigukupar, na yaon digdi sa mga pasilidad, ambulansya, yaraon digdi. Wala man dyan kiparkingan sa Albay District. Yan ang pigasabi na, sorry po sa term, yan ang pigasabi na, nagkakarawan ang kwarta kan gobyerno ng tao. Gulpian building digdi, may pindok pang building mo yan. So, gwardiya, naiibog, uyan nga sa likod, anigwa na naman building, budi gada ngayon, kami ngayang nagbabantay digdi, basta sa parmian, sobrang init, uran, lipot, wala CR, may CR nga, dyan sa building. Ano yan na yan nakauron mo na iling mo? Ano yan? CSU? CSU sa o private? Sa probinsya? Sa di ba pwedeng kanyan? Parte kang CSU o whatever kung ano na ikwan niya. Pwedeng kung ano. Siyang tagabantay dyan. So, ang building na ang tabi, Jimmy, hanggang mo niyan, dahil man kinagagamit, hanggang mo niyan, nakatiwangwang, kasarabay ang auto na naglalapa dyan sa lugar naan. Ang sabi, yaw, Natatanay nagagamit yan. Anong rason nga ni? Hindi, kumasimbagan rason. Ano makakasimba? Mga facility, equipment, Ipailing tangkay ko, ipailing tangkay Governor-elect. Ang kuan, kung nagadangog si Gobernador Noel Rosal, Pailing. Nag-il daw nga ni sa mga taga-digdiman, dapat mapasyaran man lamang ngaya init. Mapapano na nga kinada na mga maralapa na ni Bam, kulpiho na nga ni Estada digdikiwalas. Ang aram ko kay Jimmy, kinaurong kang kahit ang gari provincial government sa Kwanta. Diyan mo na i-standby sa mga nadadakop na mga bases, kang LTO. O LTFRB. Kaya nga ralapa na, di na mag-bigay claim kantag sa diri yan. Tagari mahal ka ng ang claim, ang penalty. Imbis na i-claim mo iyan, di bakal mo sa ng bagong bus, kaya pinalapa na dyan. Duminagdag na so Bureau of Custom, niya tatadig din na sa custom. Matamay customs yan. Natamay customs yan. Amo nga niya napot, natata sa mga nagkakadarakop kan Bureau of Custom, digdi na, nasa probinsya ito. Baka may agreement yan. May huroron yan, Jim. Ayan nga ni Andet. Pwede akong magtsamba. Tsamba ko ini. Dahil siya na pwede dyan na kung na nagpaaram yan dyan. Nagpaaram natural. Kaya lang, kung iyon na-stackan ang kanggabos ng mga nakukumpiska, etc. May problema. Pero ang building na magayon maputi ang pintura na may burublo-blok ang pintura, marayon na building, di man kinag-occupar, millions of pesos ang ginamit dyan. Dua pating dakula na building yan na dapat gamiton kota kang provincial government para sa disaster operation. Pirang gastot titing kwarta mananggad inobot na dae man ni igwa di kita so pitch o da ay DOH da sa taas. Sugang gayo dyan, sugar extension office. Amo gayod. Pero awang-awang iyan sabi dahi man dayan o kaparon tagaro haranian sa danger zone gayod. O nya ta nagpugtak dikti. Iyan ang hapot. So kwartang ginastos digdi ano na pirang milyon ano yun ilinot? Dahil ko alam kung pigload iyan. Yan ang mga re-research doon ta. Yan ang research. Kung nakalong. Nakalusot, lusot ini sa kuwa. Yan ang mga hapot. Kung nagaw na, bata, so kinaong kung kusido dyan sa Barangay 24, Masiramon, iminal sa Masutulako? Ako, nagparaburo video man, dahil na ako nagurabante naman sa mga baka may halas. Ako sa nahalas, baka mapulay ako. Pika po ng Consignor Baklaw, Busy? Busy? Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas.
Pigapudan ko si Engineer Baclao, ang provincial engineer ta, budan acting APSEMO chief tabi regarding yan ta. Karon ta yan, abo na ako magprograma digdi. Na-stress ako rual daw. yung balita ni Jimmy nakatiwangwang sunod building dyan na magayon actually magayon ang pagkagibo, color puti na may bilit na blue ang pintura. Man nagagamit. Ngunyan, istakan mga tugang kan mga nakukumpiskar na mga trucks, buses, kadakol ka naglalapa dyan na mga auto, kasarabay na nagpupuro-purupot ang nagkapirang mga halas. Hello? Morning, engineer. O, patinsa ka na tabi. Tamay, o under ka tabi. May apot na naman ako sa imo. Ano tabi ito? Nakaduwa ka na pating sunodan na aldaw. Okay lang. Aram ka ini tabi, engineer. Primero, di ko aram kung aram mo ini. Baka sala. Anyway, iapot ko sa imo. Ano pong status ka na building yan sa Malabug baga na garo command center? Anong status tabi ka? Completed po yan, engineer? Ang completed na tabi. Completed yan. Naggibo na kompleto. Opo. Opo. Natapo tada yan na gagamit tabi. Ang tigano pagit so tabi, so may ibang mga ilalawag dyan. Pero may ilaw po yan. Ikaw po ang kilaw. Sabi, garo disaster command center po dayan sa APSEMO office. Igo na tabi yan na. May ilaw na. May ilaw na. Oo. Pero natapot ang garo dayan, haloy na bagay yan gayon. Gari during the term pa ni Governor Bitsara, tabi engineer. Ang kaso, recently lang po natapos yan. Okay. Sa phase 3 dito. Oo. Pero ang building po iniga, boss? Ang igod yan duwang building na din down dyan. Itong so, labaon baga. Opo. Tapos, so, gari quarters, igod yan. Iyo. Pero gari may nag-opisina naman, so DOH tabi, may nag-okupar sa para rumpade. mientras, duman mo na nakikon, tapig papakare baga, so, provincial office ninda. Opo, oo. So, nakihoron, okay, pig pa gamit ningo na. Iyo. Pero ang kapot talaga, tada ito na depang mo niyang, pero hindi na po for occupancy ini, o ano tabi ang concern dyan? Actually, ready na po iyan. Diyan, ang plano ba ko ito, diyan ikakaag, so, traffic management office, oo. Traffic management, Opo. Sapse mo gayo tama, sir? Sapse mo gari dyan, tabi? Opo, sa APSEMO. APSEMO. Oo. Nataputa daw na gamit yan. Ang tiga-urunan mi nga ni iyan, nagamito na. Kundi may mga concerns pa kahit na iba. Ayun, oo. Aram po ini ko nini. Anyway, ma-assume baga si Governor-elect Noel Rosal. Aram niya po ini, tabi engineer? Ang matawag kami ko yan. Ki-report? Kasabay yan sa katomi sa report. Oo. Paano kaya, kan nagduman si Jimmy, anahiling duman, so mga naglalapa na bagang mga bases, nagari na nadakop kang LTO boda LTFRB gayon? Ngaro kay ni. Oo. Siguro mga bago garo ito mag-COVID, nakiuron so LTFRB, na nagamiton mo na yan na temporary storage facility kan na mga nadadakop nindang mga vehikulo. Oo, yan. Ngunyan, suratan mo na nga na ano na ito, aleo na, tagagamito naman kan province. Iyo. Purposely ko tanay, dyan ikatag sa mga madadakop bagang mga vehikulo, violators, traffic violators. Kahit baga, dahil pa man natatapos sila sa bilingon yan. Nagsurat na kami sa LTFRB, kaya lang dahil pa manahali. Opo. So mga impounded vehicles din, na-impound? Po, mga auto? mga impounded vehicles ka na, LTFRB. May mga truck pa akong nahiling na Dracula. Trucks, may ambulance. Arula pa na?
So sa province ito, pansamantala, duman talaga tigkaagno na. Iyo, oo. Ah. Okay. So ang pinaka-purpose talaga, ining lugar na ini, gigibuhon po na opisina kang APSEMO. Ano pa tabi ito, sir? Sa traffic. Opo. Sa So traffic. sa traffic, Opo. Ano pa po na dapat niya ang kuta dyan? makagman nga na dyan kay motor pool. Yan. Oo, motor pool mananggad. Oo, Oo. kan may na-mention ka sa si Jimmy. Motor pool. Ayun po. Pero may tao po duman na nagbabantay da. Igwa tabi kaming tao duman. So, ikaw na pong tubig ini. Excuse me. Tubig. Igwa tabi. So may tubig, may kuryente. Kompleto na. Oh, tapos yung building selling ko, gari completed na po. Tapos na talaga, no, sabi engineer. Kompleto na. May yan. aircon na po ito. May mga aircon na. Igwang aircon. Kaya po. Oo. Kama. May kama, tabi engineer. Dahil ko pa. Gari, ang mga hapot ko sa iyo paminsan, gari nagtutulala ka paminsan. Dahil man, pero seriously, paano kaya baga, haloy-haloy na ini. So, siguro, sige. Anyway, tamariport ka man palang kang kay Governor-elect Noel Rosal, maaraman kung ano tabang Sige pwedeng po. plano tabi dyan. Ano, engineer? Apo. Pero ang taon na pong tapos na ini. Ang day pa siya na po nahaloy. Dahil pa nahaloy? Oo. Piyesa kaya yan. Aya, okay. Phase 1, phase 2. Tama, sabi, garo na ko ng mga halas duman. Sigurado, ikaw na yan. Sigurado mo lang. Lakusundak ka Pagkay baga, pa ba? Pero pag may nag-okupar naman ba kaya? Okay. Kaso, the other week ako duman. Nagpasyar ako duman. Opo, okay. Sige, tabi, engineer. Salamaton sa pagsimbag, ha? Salamaton, tabi. Okay, tabi. Okay, thank salamat. you. Alright, so. Gigibo ko lang na medyo light ang oron ming dawata. Basta ang pinakahapot duman, mga tugang, kung nadangunin na dapat pig-ulit-ulit ko, nata taday pa ito pig-okupar hanggang ngunyan. May mga concerns pa da, tabi. Hello? VP, good morning. Good morning. May kulang pa da tabik dumaan sa salvasyon. Ano? Kaya dahil pa ito pagagamit. Ano? Wala pa da tabing Jollibee, McDo, Starbucks. Maray pa pare, bugtakan man dumang kay ugaring siyempre pag an investor baga pigadalan naman yan. Bugtakan man kay mga food chain, matawo duman. Iyo tabi, iyo kulang dumaan. Okay. Pero ayun ka. Tapos grabe ang alpog dumaan pag nakaarag yung dabsak. Iyo. Ayun. Iyo na, nasabutan ko na. Sige tabi. Bye-bye. Nako, alas 8:35 na. Oras po sa Pilipinas. Yumarday ka maghiro, Yumara. Babalikan ta katabi. Madadali lang at may commercial kitang importante. Magbabalik pong hapot. Makalipas lang. Mga tugang kan mga patalastas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6. Junior high school from grade 7 till 10. Senior high school from grades 11 till 12. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character, for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool, like nursery, kinder, and prep, grade school from grades 1 till 6, high school from grade 7 till 12, speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine! Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo,
easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa'yo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
siya. Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kalig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imon and more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon in sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran na ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, padagos kita ngunyan mga tugang sa bareta. Mga slow-moving vehicles na nag-agi sa inner lane, pigdadakop na ngunyan sa Tabaco City. Gari tama manin yung pigigibukan mga otoridad. Kaswapon may nasundan ako na tricycle dyan sa Rizal Street. May wason baganti ng dyan. Tapos mga tugang, kan medyo nag-overtake ako sa tuo. Nagwala man siya, nagtuo man siya. Magunay, hindi pa kami magkasangsangan na duwa. Kanya ko, boss, kung di ako nagtuo, di ka man nagtuo. Ay, sorry nga niya po, nailing mo na niya. Sa Tabaco City, pigdadakop yan kan mga otoridad, mga tugang, dahil lantegwanin batas para dyan. Jomar, good morning. Anong latest? Salamat, BP Henry. Good morning. Iko lang kiparadakop. Digdi sa Tabaco. Dakulo na violator. So, nagpapakarolusot na sana sa mga tricycle. Kulang na kiparadakop. Ini ang sitwasyon digdi sa mga lugar sa Tabaco na apat ang lanes. Kung saan ipig-implementar kang Tabaco PNP ngunyan. Ito baga BP Henry na Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code na nagsasabi na ang mga slow-moving vehicles dapat duman sa outer lane makagi, bako sa inner lane. Sige na ang pandarakop mo niyan, kada klan tricycle ang nagkakadarali BP Henry, ang pigis yung ticket, pati, bako so sa city government. So dyan sa APSI mo na ticket sa probinsya, traffic obstruction ang sa indang mga violation. So ibang mga para tricycle, nagrarason, paano man nga sir, naarog na yakan, may nakagilid yan na auto. Okay. Sabi kan mga polis, auli kaya nindo, alangan man banggaw nindo, pag may nakagilid yan na, halimbawa, may jeep na nagilid na nagbabaki pasahero, di overtake ka nindo, lumog ka mo sa inner lane, mag-ingat lang. Tapos, balik naman niya ka mo sa outer lane. Yan. Sabi kan, kami Sir Todd, yan kami rin, di ngayon sa inner lane. Talbatan. Natawag niya kami padarlagan, di sa inner lane. Alam mo, kaya, magpaligas pinalang ngayon ka mo, magbayad ka ng multa. Yan. Ako, kumbinsid ako dyan sa mga otoridad nagapasunod ka yan. Oo. Dahil first time man sana sir, patawad. Dahil, titikitan talaga boss. Nagkapiraman sana sa paradakop na pulis. Dahil ang isal, sige yung pamara, o naman gabos sinda sa gilid. Habang halat pang matikitan sa iba. Pero sa ibang mga tricycle tabi, BP Henry, nagpapakalusot. Tayo naman kikayakan pulis Tabaco. Sa kadakulakan mga violators. Sabi kan mga pulis na kinaulay ko ngunyan, duman sa mga paradakop na ipig-implement ninda na ini, nagigpit sinda. Dahil lang kan sunod-sunod na nangyaring mga aksidente, particularmente sa 3rd District, na imbuelto sa mga slow-moving vehicles, rayaon sa tao kan tinampo na nagkausakan, nagkapira ng mga aksidente. Okay. Yan, BPN rin mga dagdag na barata. Jomar Bien, DCGP. Pangyari sa maabaga. Pero tama yan, napigigibukan mga otoridad tabi para sa sinabi ng bagay. Actually, bako lang tricycle. Di ba, Chief Ramir? Bako lang po tricycle. Basta slow moving ka. Maluya ang dalagan mo. Dapat po, di ka duman sa tahaw kan tinampo. Regardless kung di ka nakutse, o ano man auto. Bako masana po yan, tricycle. Pag slow moving, ang kwan po kayan, ang prinsipyo kan sa driving is keep right. Di ba? Kaya ugaring, ang maluyang mo niyan, ang dalagan ugaring, nasa tahaw kan tinampo. Diba?
Yan ang problema ta. Ang maluyan dalagan, uto sa tahaw kan tinampo. So maluyan dalagan mga tugang, iyon nakakaulang sa tahaw. Sa mga makaskason, gigibong overtaking lane, ang right lane. Bako niya ang aksidente dyan. Arog kita kayan. Arog kita kaan. Kaya mga mapaghalon kita. So slow moving vehicle, nasa tahaw. So ma-overtake sa too. Nabaliktad dapat, tabi. Baliktad, boy. Hello. Hello, VP. Grabo ko na magprograma, amigo. Saga, ang programa ko man si Juan, si Ayan. Stress ka na naman? Kalintura lamang kita. Alam mo, VP, isip lang ako. Oo. Sa Coral daw, tiraan nagagadan dahil sa droga. Oo. Ikumpara mo, tiraan nagagadan dahil sa traffic accidents. Yan. Oo. Lang ako, kung rin ang mas dakol sa iling mo. Gari mas dako lang nagadan sa panahon ni Digong, dako lang nagadan sa droga. Ngunyan, gara aksidente migo, ang mas dakol. So, arin ang dapat pagtuon ng kipansin. So, aksidente. Oo. Kung arin sumas, ito dapat ang pagtuon ng kipansin. Saro patabi, kung problema da ang gobyerno, sige ang pangutang. Oo. Kung oral daw magdadakop ang dapat magdakop, traffic violation, sa multa pa lang, pirang milyon yan. Ata na nga, Daily. Iyo baga. Kung talagang seryoso ang gobyerno, dapat. sa pagdakop lang kan mga violators, sa multa lang, grabe ang pondo na makukuha ng gobyerno. Ata na. Ugare na man. Naisipan sana kung ma-implementar. Tama na. Kunda Kunda din man pa. Joshua. Yes. Pundoy na yan. Okay. Bye-bye. Ano ba yan? Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Sandali lang, Noy. Madali lang, Noy. Hindi ka mag-iro dyan, ha? Sandali lang, Noy. Mga tugang, thank you po. Maski arog ka ng sitwasyon, let your love flow. Gayon no natugtog. Deng iriwal mga tugang sa mundo, deng iriwal sa kinaban, deng iriwal sa pamilya, sinsa kapalibutan sa komunidad. Kung ang pagkamuot na tunay hali sa satuyang puso, nagbubulos pasisirin sa lambang saro. Salamat kan sa inyong pagantaway. Smile. God is good all the time. Mabuhay. Just let your